Hi guys and mga momshies, welcome back to my channel. Gagawa na naman tayo ng isang budget-friendly merienda na swak sa kids ngayong quarantine. Ang gagawin natin ngayon ay Choco Fudge Brownies na sure akong magugustuhan nila at napakadaling gawin dahil ang gagamitin lang natin dito ay oven toaster. As you can see, ginagawa na natin ang first step, which is i-grease na natin ang pan. I-grease nyo siyang mabuti until mawala na yung mga buo-buo na butter. Ang pan na ginamit namin dito is round na 6 inches ang kanyang sukat. Kaya saktong-sakto lang sa ating oven toaster. Then, set aside. Mag-proceed na tayo sa ating mixture. First is ilagay muna natin ang ating dry ingredients, which is yung ating brownie mix. Mabibili lang natin ito sa any grocery stores. Then, next is yung egg. Then, ilagay na natin ang ating milk. Ang measurement ng ating milk ay 1 tablespoon lamang. Then, isunod na natin ang ating butter. Ang measurement ng ating butter ay 4 tablespoon. Simulan na nating haluing mabuti. Ang milk na ginamit ko pala dito is evaporated milk. Any brand will do. Kung wala naman kayong gatas, pwede na ang tubig. Same measurement. Haluin lang natin siyang mabuti hanggang matunaw ang butter at maging soft ang kanyang texture. Nagpakita ako ng 2 options na pwedeng ipang-mix, which is whisk or spatula. Pero kung wala naman kayong whisk or spatula, pwede naman kayo gumamit ng tinidor. Tiyaga lang sa pag-mix dahil medyo nakakangawit pero worth it naman ito at masarap. At atin na siyang ilagay sa ating pan. Make sure na nag-grease nyo na ang pan bago ilagay. Punasan muna natin ang gilid para hindi dumikit sa kamay. At ating nang i-spread ang ating mixture para even sa pan. Habang nag-i-spread tayo, ikot-ikutin lang natin yung pan para pantay yung ating mixture. Sa ating recipe, pwede nyo lagyan ng optional toppings at pwede ding plain lang. Nilagyan ko ang aking ginawa ng chocolate chips at spread lang natin sa ibabaw
Habang nag-i-spread tayo ng toppings, i-preheat na natin ang oven toaster. Pwede din kayo gumamit ng ibang toppings like strawberries, Nutella, mixed nuts, or kung anong mas prefer nyo. After that, takpan natin siya ng foil para hindi masunog agad yung ibabaw. Siguraduhin na nakasealed siya ng maayos bago ipasok sa oven toaster. Ipasok na natin siya sa ating oven toaster. Lutuin lang natin siya for about 10 minutes. Then after 10 minutes, check natin kung mamasa-masa pa. Ikutin lang ang pan at lutuin siya ulit ng 5 minutes. Then, ipakul muna natin siya sa rack for about 20 to 30 minutes. I-slice nyo siya sa prefer nyong cut, then serve well. Ayan na mga mamshies, ang ating easy Choco Fudge Brownies. Madaling-madali lang, kaya try nyo na. At dahil sa epidemya na meron tayo ngayon, samahan nyo kami magdasal. Kaya mag-subscribe na kayo mga mamshies sa channel na ito. Thank you. See you tomorrow.